Ang Magsaysay Beach po ay isa po sa naging tahanan namin ng mga bata pa kami. Palagi po kaming nandito na naliligo, lalo na po nung mga panahon na nagpaturi na kami. Isa kang white lady ng basod. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel. At ngayong araw ay nandito tayo ngayon sa Sitio Tapuso. Ayan, Purok 5 ng Barangay Magsaysay, Laong Northern Samar. At ito pong lugar ay malapit po sa dagat, kung kaya inaabot po ito ng ng paglaki ng tubig. Kaya po ngayon nandito kapakapa kami sa kapakapa kami dito sa sa Taob. Ayan. Ayan, pupunta po kami ngayon ng dagat dahil magpipictorial po kami ng ayan, ang dalaga na yan sa kanyang 18th birthday. Ayan, shoutout sa iyo. Happy 18th birthday, Sheena Jane Masangkay. Ayan. Mag-hi ka naman dyan sa mga kachapsoy. Ayan, oh. Hala, nanginginain na sila. Mag-shoutout ka sa mga kamag-anakan nila sa Maynila. Sa mga kamag-anakan namin, mga family Modrigo, kapital yan. Hala. Thank you nga nila. Yeah, mag-hi ka, Nonoy. Sige. Mag-hi ka sa papa mo. Kita nito. Hi sa papa niya. Ako na lang mag-hi. Nahiya siya. Hala, sinining lugar na nag-hi. Sige. Ayan mga kachapsoy, bago tayo tumuloy sa dagat, tara puntan muna natin yung aking tita. Kumustahin natin kung hanggang saan yung Taob. Hala. Nunoy, Nunoy, din ka mag-evacuate. Hala. Sa mga gusto pong tumulong, binaha po kami dito ngayon. Maaari po kayong tumawag sa 163. Gunggong! Bantay batang. Parinig kita sa mukha eh. Ayan mga kachapsoy, ganito po yung buhay ng mga tao rito sa bandang lugar na ito ng aming barangay. Medyo mahirap po sa kanila, pahirapan po sa kanila yung pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na't ganyang inaabot po sila ng baha o paglaki ng tubig dahil sa malapit po sila sa dagat. So sa mga gustong tumulong, pwede po kayo magbigay kahit material o kahit ano pa man yan. Ayan. Grabe mga kachapsoy, ang baha nila dito. Bahay ito ng aking auntie, si Maylina. Sila po ay mamarana. Yung baha na lang po yung hindi. Hello mga kachapsoy. Hala, bakit kayo baha? Ayan si Lulali. Lulali, mag-hi ka naman. Ayan si Lulali. Yan si Maylina. Yan si Mark Lister. At ito si Anastasia, mag-hi ka. Uy. Ay. Napaatras kami sa aso. Anastasia, mag-hi ka naman. Yan. Siya si siya si Anastasia Iskasia. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, nandito na kami ngayon sa aming venue, sa aming pictorial. At ayan po yung ating ipipictorial. Mga burayon pa sila mga kachapsoy. Hindi pa nga yan naghinsaw. Sige. Ayan mga kachapsoy, ang ganda. Ang taob-taob. Ayan oh. Welcome mga kachapsoy sa Magsaysay Beach. At ayan, hoy Nonoy, saan ka matutulog? Dali mo na doon yung mga kagamitan. Ayan, ang ganda oh. Ang laki ng tubig at saka may may batang maliit oh. Ayan. Tara, punta tayo dito sa basta dito sa unahan. Dito tayo mag-pictorial. Ang Magsaysay Beach po ay isa po sa naging tahanan namin ng mga bata pa kami. Palagi po kaming nandito
na naliligo. Lalo na po nung mga panahon na nagpaturi na kami. dito kami naglilinis ng mga sugat ng damdamin. Nakarelate sin ito mga nagpapaturi. Ayan. Oh. Ang ganda po dito, ang sarap maligo. Ang kaigihan po dito, yung dagat, hindi kaagad siya lumalalim. Hindi kagaya sa ibang mga dagat na malalim kaagad. Dito, abot ka na ng salbasyon. Pakupsan pa lang yung tubig. So habang naglilinis yung ating subject, lakad-lakad muna tayo dito mga kachapsoy. Ayan. Matagal-tagal na rin panahon hindi ako nakapaglibot dito dahil busy tayo sa school. At talaga naman pong hitik sa mga alaalang nagbabalik ito dito ng mga kabataan namin. Halos araw-araw nandito kami naliligo at namamakulod. Ayan. Shout out doon sa mga nakaka-experience ng mamakulod. Alaalang nagbabalik. Ayan, nakayapak lang ako. Tuwina'y nasa isip, di mawalay sa aking dibdib. Kahit na isang saglit, malilimutan ba naman kita? At sa tuwina'y alaala ka, pag-ibig mo di mag-iiba. Kahit na lumimot ka sinta. Ang ganda. Mamaya maligo tayo mga kachapsoy. Anuhin muna natin yung unang target natin. I-photoshoot yung mga pangit dito. Pangit talaga. Pangit nung kasama pero yung subject maganda. Lingkod panserina style der pansyukoy. Panpilyo man ito. Alam mga kachapsoy, nilulubong na ako. O sige. Ayan, for today's video, isa ka munang tawag dito, white lady. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. White lady ng... Isa kang white lady ng basod. Sige, kay pagkatapos nito, mamakulod ka. Mamakulod ka sa taob. Ayan mga kachapsoy, kasalukuyang may mga naliligo dito, mga bulinggit oh. Hello mga bulinggit. Sabihin ninyo, hello mga kachapsoy. Sabay-sabay. 1, 2, 3. Yan pag yung sabay-sabay nila mga kachapsoy. Oh, sabihin niyo isa pa. Hello mga kachapsoy. 1, 2, 3. Di talaga niya makuha. Hello daw mga kachapsoy. Ayan. Gagamit talaga kami ngayon ng bangka para sa aming props. Sige. Sakay na ako, Anshina. Lulunorin yan natin mamaya mga kachapsoy. Grabe na talaga yung pictorial na to. May mga pamotor pa. May mga pabangka pa. Tapos mamaya, tatalikbuhin natin. Tapos ang manulong sa Angelica, babae, gaga. Sige. Ang ganda oh. Mas maganda niyan, tumalon ka.
Halala mo ba isa ito niya? Nonoy, patapyahi dito man ko na sa gutok. Diri sa tatapyahan kay parang pinaka-background. Sige, Sa gutok. tapyahin mo. Sige ha. Sige, more. Di ba naka-pick to? Ayan mga katsapsoy, oh. Naligo na talaga sila dito sa ano, sa Ilog Pasig. At ayan, oh, yung banig kinawawa. Naku, Diyos ko. Diyan pa na naman sila matutulog mamaya. Naku, pinagkakaguluhan nila yung counting boobs. Pahilapin mo na lang yan. Ayan. Thank you so much mga katsapsi for watching. Keep on supporting, subscribing, and following my YouTube channel, Maestro Waray, and Facebook page, Maestro Waray. Ayan. Thank you so much at abangan ninyo ang part 2 ng video na to, the actual birthday celebration of Sheena Jane Masangkay. Ayan.